Hello po, good day po sa inyong lahat. Welcome back to my channel po and welcome back to me as well. Pasensya na po kung matagal po ko bago muling nakagawa ng ganitong video. Pero bago po tayo magsimula, sa mga hindi pa po nagsasubscribes, please pa-subscribe po at kung nagustuhan niyo naman po itong video, please pa-like and share na rin po sa inyong mga friends. Mag-start na po tayo. So, ang pinaka main ingredients po natin ay ang chicken breast. Ngayon po, hiwain po natin to at ating gigilingin. Kasabay ng bawang. Yung pong bawang kailangan po walang balat. Tapos mga 5 piraso o 6 na piraso. Mas maganda po bago po natin gilingin ang bawang kasama ng manok ay hiwain muna natin to ng maliliit para mas humalo itong mabuti sa manok habang ginigiling. So, ito na po yung giniling nating manok. Tapos, sasangkapan na natin siya. Ayan. So, bali, 1 kilo tong manok na to na giniling, chicken breast. Ilalagay po natin ay 2 itlog na puti. Puti lang po, walang egg yolk. Egg white. Tapos, haluin po natin siya ng haluin hanggang sa ma-mix na mabuti ang itlog sa karne ng manok. Tapos, ang susunod naman po natin lalagay ay ang light soya sauce. Pampalasa. Tapos, ng light soya sauce, pepper, konting pepper. Tapos, ito naman po, paprika powder. Sweet paprika po nalagay ko kasi ayoko na manghang. So, 2. Depende po sa dami ng inyong niluluto. So, para sa akin lang po, tinatansya ko lang din gano'ng karami natin ilalagay. Saka konting turmeric powder. Lagyan din natin siya ng asukal. Ito sugar. 2, 3, 4 teaspoon. Tsaka natin siya i-mix. Mas maganda po kung may gloves para ma-mix na mabuti ang ingredients. So, ngayon ilalagay naman natin sesame oil. Ayan yung sesame oil po pwede. Bali, tinatansya ko lang din po kung gaano karami ilalagay ko. Ngayon naman po, ilalagay natin ang konting tapioca flour. Konti lang po ilalagay natin. Siguro mga mga 2 kutsara ng tapioca. Tapos, ang susunod naman, lagyan natin ng baking powder. Ito naman po ang baking powder. Kalahating kutsara. Tapos haluin ulit natin. Haluin natin itong kutsara. Haluin ng mabuti. Tapos, ito na po pinakamas nating lalagay. Glutinous rice powder. Mas marami po siya kaysa sa tapioca powder.
Siguro mga kailangan natin siya mga 200 grams. Depende sa texture na gusto niyo. Ito na po, iluluto na po natin siya. Magta-try po muna tayo ng ilan kung tama lang yung timpla ng lasa. Yan, pag lumutang na po yan, mamaya pag malapit na siya maluto. So, try lang muna natin kung okay yung texture niya o yung lasa. Tapos pagkatapos, pag okay na siya lahat, then pwede na natin siya iluto. Lagay sa soup. Ayan po, medyo lumuluto na siya. Malapit na siyang maluto. And, luto na po siya. Actually, maganda to kung mismo sa soup nyo siya ilalagay para yung katas niya hahalo din sa soup. Pero dahil trial lang ito, tinetest ko lang kung okay na yung ingredients. Okay, pwede na hamuin to. Tikman natin. Ayan, ganyan siya pag naluto. Medyo bouncy siya. Oops. Natin dito na ba yun? Itikman ko sandali. Yung texture niya okay na po, pero kailangan ng konti ng asukal siguro. Lagyan ko pa ng konting sugar. Pero masarap na po siya. Okay na siya. Yan. Tapos na po ang ating chicken balls recipe. Ngayon naman po, tuturo ko naman po sa inyo kung paano nyo naman ito pwedeng i-stack sa fridge na matagal. So, ngayon po, kung gusto nyo po na madali kayong makaluto ng soup na may chicken balls, pakuluan nyo lang, kumuha po kayo ng marami, tapos pakuluan nyo lang po sa tubig, tapos wag nyo naman po i-overcook, yung parang medium well cook lang siya, tapos hanguin nyo sa tubig, palamigin, pag okay na siya, ilagay nyo sa plastic o sa container, saka nyo ilagay sa freezer. So anytime na gusto nyo pong magluto ng any kind of soup na mayroong chicken balls, ayan, kunin nyo lang po siya sa fridge, i-defrost nyo lang po siya, saka nyo lang po siya ihalo ulit sa soup. Yun lang po, thank you. Huwag niyo po sanang kalimutang mag-like o mag-subscribe sa channel ko, at kung nagustuhan niyo po itong recipe, ang video ng recipe ko, pakishare na rin po sa inyong mga kaibigan. Thank you. See you in my next video.